lumikas na daw ako sa bahay dahil ba, kaya pag tamang nakaalis ako, yun naman ang pagbagsak ng kahoy, bahay ko. Ngayon, Omer, kasama mo ngayon si Nanay Salvacion Rey at ang kanyang hipag na si Alma Rey. Magandang hapon sa inyo, Nanay Salvacion at Alma. Ayan, tama partner, nandito ngayon si Nanay Salvacion na talagang nawasak ang kanyang bahay dahil nabagsakan ng punong kahoy. At ngayon, kasalukuyan ay nanunuluyan siya sa kanyang hipag na si Nanay Alma. At makakausap natin partner si Nanay Salvacion. Nanay Salvacion. Nanay Salvacion, magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon rin po. Nanay, kumusta po kayo ngayon? Matapos po itong pananalasa po ni Bagyong Opong dyan po sa inyong lugar. Ano lang po, nung malakas ng hangin, hindi ko pa rin alam na, tapos tinawag na lang ako ni Alma Mia na lumikas na daw ako sa bahay dahil ba, kaya pag tamang nakaalis ako, yun naman ang pagbagsak ng kahoy, bahay ko. So ibig Kaya sabihin, wala akong nadala kahit ano. opo, ibig sabihin po nito, Nanay, malakas na po yung hangin pero sa loob po ng bahay ninyo ay parang hindi nyo pa po ramdam. Hindi po kasi tulog pa ako noon, natulog ako, hindi ko alam. Kaya kinising na lang ako nitong hipag ko. So masarap po Pumunta na lang yung... sa kanila. Opo, masarap po yung pagkakatulog nyo kaya hindi nyo po nalaman na talagang malakas na po yung hangin. Ngayon po, Nanay, dahil po sa nangyari po sa inyong lugar, dyan po sa inyong bahay, saan po kayo nakatira ngayon, Nanay? Kay Alma Mia. Oh. Ipag ko sa bahay nila. Noong mga oras po na bumagsak po yung puno sa bahay po ninyo, saan po kayo noon? Nasa kina Alma Mia na. Opo, nakalikas na po kayo. Nakalikas na po. Doon po sa bahay nyo, Nay, sino po yung kasama po ninyo doon? Ako lang po. Bakit po? Wala po kayong anak? Wala po kayong asawa? Wala po. Wala po akong asawa, single. Single po kayo. Mag-isa lang po kayo doon sa bahay nyo naninirahan. Opo. So wala naman po ibang kapamilya na nasaktan dahil mag-isa lang po kayo doon. So paano ngayon po, Nanay? Ano po yung plano po ninyo? Dahil pansamantala naninirahan po kayo doon kina Alma. Ano po yung plano po ninyo? Ay, ano lang, yung kung pwede makagawa naman ako ng bunting tirahan. Opo. So nagpaplano po kayo na magpagawa ng munting tirahan. Opo. Ano po yung hanap buhay po ninyo, Nay? Nanani po, Isa po kayong mananahi. Opo. Na paano yan, Nay? Pati po ba yung mga... Ano po yung ginagamit nyo sa pananahi? Makina po ba o sa kamay lang? Makina. Kumusta po yung makina po ninyo, Nay? Yung makina ko po na ginagamit, nawasak din yung... Nasira din po nitong Bagyong Opong. Nasira. Paano yan, Nay? Wala na po kayong magagamit sa paghahanap buhay. Papaayos ko muna yung aking makina. Ang plano nyo po muna is unahin po muna yung bahay. Tama naman po yun, Nay, ano? Kasi aanin mo po yung makina kung wala naman po kayong masisilungan na bahay. Dahil dyan, Nanay, mula sa aming programa po, Tabang Ora mismo, magpapaabot po kami sa inyo ng munting cash assistance para naman po makatulong po sa inyo pong pagsisimula at para po makapagpagawa po kayo ng maliit na bahay at kung meron pong matitira, paayos nyo po yung makina. Tama po, Nay? Opo. Nomer. Dahil dyan, partner, talagang nakakalungkot yung naging karanasan ni Nanay Salvacion. Maliban nga sa nawala na siya ng tirahan, ay nasira pa yung pinagkakakitaan niya bilang mananahi. Kaya dahil dyan, Nanay, tanggapin niyo po itong cash assistance mula sa aming program at sa Ako Bicol Party List. Nay, kung meron kang mensahe sa Ako Bicol at sa aming program, ano po yun? Maraming salamat po sa inyo, sa tulong nyo ngayon. Hindi ko kaya, naiiyak ako. Pero nagpapasalamat talaga ako at hindi rin ako pinabayaan ng Diyos. At ito ngayon, hindi ko inaasahan na ma-interview ako nitong Ako Bicol. Kaya maraming salamat talaga sa lahat sa inyo. Nanay, naniniwala na po kayo na sa Ako Bicol Party List po ay mararamdaman nyo po yung pagmamahal po sa inyo at andyan po para tumulong po sa inyo, Nanay? Opo. So yan po, Nanay, 5,000 pesos po mula po sa aming programa para po makapagsimula po kayo ng inyo pong pagpapagawa ng bahay, munting bahay at mapaayos po ninyo yung inyo pong makina. Maraming salamat po, Nanay. Maraming salamat po sa inyo. Salamat talaga. Maraming salamat. Lalo na kayo sa Diyos. Sana gabayan kayo sa iyong biyahe. Ayun, si Nanay Salvacion. Siguro hingin din natin ang mensahe si Nanay Alma na talagang saludo tayo dahil pinatira itong si Nanay Salvacion na nalaman niya talaga na wala nang matitira. Nanay Alma, ano po yung mensahe natin? Ano po, kasi si Manay Pasyon talaga, kami talaga nag-ano sa kanya kasi magkapit yung bahay namin, magkatabi, kadikit lang talaga. Kung anong kailangan ni Manay talaga, kami ang nag-ano sa kanya, gaalalay kasi nga,
solo siya, walang anak, dalaga. Todo suporta pag anong kailangan niya. Kaya nung number 4 na talaga si Manay, lipat na Manay, babagsak yung kahoy niya sa tabi ng bahay mo. Ayun, mami, 2 oras, bumagsak talaga yung kahoy. Ayan. Okay. At dahil sa inyo po, Nanay Alma, ay naisalba itong buhay ni Nanay Salvacion. Wala ibang magtutulungan talaga naman kasi kami-kami lang. Maraming salamat, Nanay Alma, dahil isa po kayong bayani, dahil natulungan niyo po itong si Nanay Salvacion. Maraming salamat. At sa iyo dyan, Nomer, maraming salamat. Gusto ko lang magpasalamat sa Provincial Assessor's Office kasi first day pa lang, day 1 ay pinagamit na kami ng generator set. Dahil sa kanila ay nakapag-live po tayo ngayon dito sa gilid ng Capitol ng lalawigan ng Masbate. Maraming salamat kay Engineer Abayon. Yan. Alright, maraming salamat, Nomer Corporal.